Health. Health po ano yun. Patingin na. Ayan, bibili kami ng Dorian. 800 per kilo, laman lang. Pero pagkasama yung balat, buo na bibilin mo. Ano 452? Oh, so 452 ang isang to. Okay. So 452 ang isang to. Babalatan na natin. Yan, try lang natin. Matamis kaya yan? Buto. Okay. Thank you.